Dina para makaurulay ta ano ngay maapod na nga nako sa iya sa telepono ano at yan lingon tatak yan nagring na. Ay, Hello. hello Dina, good afternoon. Yes po. Yes, o kumusta po Yes, ka mo? Kumusta ka mo ngunya na hapon? Maliwanag, maliwanag. Yes. Okay. So kasi yan ako sa kwarto ngunya nagkasum lang ta may programa ako sa Chan. Ay nag-change ng power kaya pala kanina kaya nag-brown out. Iyo. Nag-brown out pala diyan sa Muya. Kasi ano ko dito sa UST. Diyan sa Indodina, di ba nag-brown out? Ay, kasubang di po. Ay, mag-aga, 3 o'clock in the morning. Grabe man. Ay, iyo. Okay. So anyway, padagos ta so sa tuyang pag-urulay-ulay, ano, kasuugma baga magayunon kaya talagang sabi nga ni pag nag-urulay-ulay kita manunong sa Diyos sa simbahan, talagang kulang ang oras. Sige po. Iyon. So, iyan. So, mga tugang, kung gusto mo ka mo magtanong, pwede ka mo maghapot sa muya ni Dina. Pwede ka mo ang ginagamit ko ngunya sa telepono, so 0925. Pero pwede ka mo magduman sa yung Globe number para madangog ko man o sa duman sa Facebook Live kang DCGB, mag-comment po ka mo. At the same time, ini po sa 0966533845. Okay. So Dina, kasug mamagay no si Pig-urulayan tamanungod bagay so mga apo mo ga, so mga apo mo ini ano Grabe ini ka po, Padre. ha? Oo, nawawa. Debali basta ikaday nawawala, okay naman. Kasi nasa kwarto ako, maluyaw ang signal digdi sa ano sa kuyang kwarto pero nadadagog ka naman. Iyo. Yeah, okay. So Dina, ang apod ka ini kasug ugma baga sa tuyang Pig-urulayan, sumanungod kang so mga apo mo ini-expose mo na or in other words tinatawan mo na ning atmosphere sa paglilingkod sa simbahan. Ano? So mga apo mo araw kay ni ngani miski sadit pa nag maluya talaga ang apod kay ni digdi sa kuya. Okay. Okay. Okay, siguro. Okay, siguro. Maluya. Padre. Medyo ay iyo anyway kasi maluya kasi ang sakuyang ang signal digdi sa UST day kaming apo yan hindi kami booster digdi sa UST lalo sa ano kaya pag yaong ako sa kwarto maluya na pero nasa luwas okay medyo makusog-kusog. Putol-putol po, Padre. Nabalik so no problem. Iyo. Oo. Nagpuputol-putol. Sige po. So anyway, maliwanag ka naman siguro ang dating maliwanag ang dating mo. Initabi na ko yan, hapot ko sa emo. Iniho bagang sabi ka, paano ta nga sabi mo kaso hapon, nag-end kita, paano ta mainganyo ang mga tao na ano sa gibuhon ang mag-active sa simbahan. Ipadagos ta ito. Iyo, Padre. Ayo. So ano po gilare so sa imong mga suggestion na parang ang mga binyagan maging ano active sa simbahan. Ito baga sa hapon, dapat you start your children young by praying. Prayers po. I-expose mo na po ang sa aki, ang mga aki. Prayer. Kasi yan po ang pag-start before siya malaog sa simbahan. At least baby pa lang, tataw na po siya mag-sign of the cross, mag-identify sa mga things. Iyon. So talaga, so magurang ang makakatabang kang mga kaaki pa sala, pinapatuod na. Ano? Iyo. Hello. Iyo. Sige, dadagog ka tabi, maliwanag ka. Ito. So mga aki na natuturuan na makapag-involve sa simbahan. Iyo. So ano pa tabi ang gusto mong idagdag diyan na ba nag-aso mga aki na nag-involve na sa simbahan.
So mga formations sinasabi mo kasugma. Yes. Ang simbahan po, dakulon po, sa choir, may children's choir. Ang mga lalaki po, ang little young boys po, ay may acolyte. Ay ka na po maglaw sa acolyte. Tapos po, pag a little older sa youth, ay makusugon po ang youth ministry sa dito sa Tuyang Diocese. And then po, pwede ka man na mag-serve naman as lector sa LECOM, lector and commentator, pwede ka magprodiktora. Yan po ang mga magayon na involvement kay mga binunyagan sa unahan ni maka-active ka sa tatong simbahan. Iyon, okay. Kasi ang importante baga sa mga maglilingkod sa simbahan, may aram ang giraray manunungod sa simbahan. Ay, yes. Iyo po. Oo. Ang FYI lang pa, kami po diyan sa cathedral, we just had our last, itong mga Kasi bulan, ang- July, yan po kami kay First Eucharistic Congress. Kasi po, servers po kan simbahan, dapat naka-center baga po kita sa Eucharist. So, Iyo. sa mga participants ni po, tawan may sindakim input, strong input on the Eucharist. Kasi nga po, aram ninda kung nata, kasi yan ang presence ninda dyan sa simbahan, aram ninda po ang Eucharist. Ayo, kasi importante talaga ni aram ninda kung sisay ang pinaglilingkuran ninda bako man si Padi. Si Father. Oo, kasi minsan habok ko maglingkod sa simbahan, habok ko maglingkod kay Padi. Sa iyo po. Dahil po, pwede po nag-agimanda yan, amen. But then po, ang satuyang pag-serve, yaon yan sa simbahan, tudok sa buo. Iyo. Anong masasabi mo sa mga sarong mga ibang parishioner baga na sinasabi, ay, habok ko magsimba dyan, habok ko kay Padi. Dahil man po, yan dapat pag dibuhon po yan o yan ang pagpapara tawan taki o yan ang at plus yan ang mga dagdain nagsisiba po sa very duty sa mga padi kasi po yan po kita dyan kasi simbahan para po sa satong kagurangan para po sa satong personal life. Ang padi po nag-guide sa tuya, nagdadangog po ang sa indang mga humili pero sa kita man ginari po ng mga tao ang sasalbar kan sa tuya kalag sa soul bagat. Tama, kasi kooperasyon talaga iyan. Sakas bako mangkipadi nakasalalay ang kaligtasan ko. Daiman po. The priest is not my savior. He is not my Lord, but Jesus is my Lord and my Savior. Kasi minsan ang tinitingnan, gusto ko dong sa pading ito kasi gwapo. Dahil naman po yan. Ta dapat po, once na yaong kita dyan sa nagsimba, He is not my Lord, but Jesus is Iya. my Lord and my Savior. Yes. ang satuyang kagurangan, ang satuyang pagsimba. Iyon, dapat talaga maliwanag ang sa indang motivasyon, ano? Yung motivation nga, bako sa nagsisimba. iyo, bakit ka nagsisimba? Bako man talaga para naman sa kung kiisay, actually, Kiisay kung po. kiisay, kundi para sa kagurangnan. Opo. Adangan sa sadiri mo. Iyo, sanctification of oneself. Yan. Yan talaga. So yan, in other words talaga din na ang sarong bunyagan dapat igwaning ugali bagang mapakumbaba. Ano? Ay, iyo. Kasi lalo na po ang mga nagtatrabaho sa simba, dapat humility, yan po ang ano mo. Yan po sa tuyang pinakadakulang challenge. Iyo ta. Hamba. Iyo ta. Sabi niya, oy, mas ano ako, mas malapit ako kay Father, mas ma-influensya ako so ganun ba? Igaalin. Ngunyan po kadakol sa mga formation program na pikahali na po yan. So mga yan baga po sa mga old teachings ka ito po. Ano po sa mga gurang ka ito na yan ang ano ninda garo yan ang nakakabilog kang payo nila na yaong kami sa simbahan kasi close kami kay Father, masal kami. Ngunyan po, may dakulo na kita mga formation program na ang pag-save ka talaga po para sa kagurangan, para sa kapwa mo tao. Kasi ang pagtrabaho po sa simbahan, you will meet so many people. Iba man po yan kan office mates mo, iba man ang kang pamilya mo.
you will meet several iba-iba. You come from other group, mixed group pag po ang yaong yan sa simbahan. So, you learn to adjust, you learn to be humble, you have to learn to listen sa damugon mo po sinda. Kasi gabos po kamo volunteers. You are not being paid there. Volunteers lang kami dyan. So, pare-pareho ang samuyang. Equal po sinda. Hindi dyan na po. Yun. Tama sa sinabi mo din na talaga volunteer pagkatapos di magperang palakasan o patibayan, kundi ang talagang sinabi mo nga magayon talaga na sabi nga ni magigitang Christ-like parang si Kristo nakita sabi nga so sa pari bagang apod kan alter Kristo or other Christ. So mga nagsisimba man dapat maging other Christ. Yon. Yan. Anyway, di na maapod Gerardo, tabi ako sa imo, tama commercial mo na kita iyo. So, yeah, thank you very much din na dyan ka lang tabi Gerardo, ay maapod ako. Matugang ipo ang satuyang tugang na very active sa simbahan na talagang miski ngani ngunyan, nag-active pa, tingnan mo. Tinawang kita ng oras, dapat siguro nagtuturog-turog siya, nagpapahingalo siya ngunyan. Pero dahil sa kaipuhan ko ang sa iyang tabang, tinatabangan kita, lalo yung mga tugang tang mga maging active sa simbahan. Iyo, yan po. Mabalik kami ni Dina sa atyan. Iyo. Ang oras tabi mo yan, 30 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Farexcited ang mga kamot. Farexcited maglagari. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at kay Ngunya na Aldaw, kasusurong Aldaw pa man. Actually, tulong Aldaw na pala kami nag-iibahan ni Dina Sibilia, ang nanay ni Father Iao Sibilia, ni Jeronimo Sibilia, manunungod sa pagtukar ta kay nihong usapan laiko, usapan bunyagan na sa gawain sa simbahan. Ano, magayon talaga. Anyway, apudan ko gira si Dina. Gusto ko batiin pala si Erlita Lianeta Roldan. Good afternoon po. Watching from Kuta, Bakakay, Albay. Okay, yan. So, apudan ko giraray si Dina. Ano? Ayan, maapod giraray ako sa iya. Okay, so yan mga tugang. Sana medyo maliwanag ang dating kang ano, ha? Kang ang smart na ginagamit ko. Yes, Dina, good afternoon, giraray. Yes po. Yeah. So, ang apot ko ngunyan bagata, ito baga sinabi mo na talagang mag-involve sa mga magurang sa simbahan, ngunyan madiretso na kita uning aldaw nini ang sa tuyang pag-urulayan talaga itong the role of the lay sa simbahan. Kasi ano ba talaga ang papel, lalo na sa lipunan kasi iba-iba ang trabaho ng padi sa trabaho nindo. Ano? Bilang lay. Ano tabi ang masasabi mo sa ano talaga ang papel lalo sa lipunan, sa lipunan? Ito baga po, kami po mga laiko, kasi kamo po mga padi, you are ordained minister. Iya po. Iba po kamo special. Ang laiko po, ang primary service to the church. Ang mission, primarily yan po na so social transformation. Ayun, social transformation. Ang laiko, kami po mga laiko, magtatabangan kami po ang simbahan. Ayan na, minalaog kami dyan para po mahiling, transformation ko po. Kan mga tatabangan mi po na ang mga tao sa simbahan. O yan ang, magulang professional, ang what you parishioners, ang mga faithful. Faithful, ang mga faithful po. Matatransform me na yung mga teachings kan simbahan na nagigibo na ma-materialize with the presence of the laiko. Iyon. So magayon sa sinabi mo, Dina, na sabi mo number 1 service and that social transformation. So pagbabago kang susyudad, kung sa tuyang lipunan. So sa lalo nga rin next year maabot naman ng eleksyon. Ano? Yan. So yan po. Yan, ano ang magigibo kang mga laiko manunungod sa yung mga bunyagan. Sabi nyo na gabos bunyagan kasi bunyagan talaga ang pinakamagaling sigurong term kayan. Ang gabos na bunyagan sa lalong-lalo na sa pagbabago ning sosyedad o ng lipunan ng mundo. Lipunan. Ayun. So, we should be guided po kang sa tuyang so religious yung hierarchy. Yes po. Buda so religious learning na every Sunday nagsisimba kita, nagdadango kita. So i-apply ta po iyan sa tuyang pagpili, sa tuyang serbisyo, sa tuyang lipunan. Pagpili ta kang pipili untang mga maray na kandidato to ma-serve sa tuyang posisyon. Iyo. Kasi ang minsan baga nangyayari, kaya minsan baga may madawag ka mga padi na naglalaog sa politika o mga kandidato bakit kulang na ba ang mga ang mga lay na leader? Kasi ang magayon talaga, we have to promote Christian or Catholic leaders at that to can transform the society.
Ano? Garo di pisilon, Padre. Iyo ta. Sabi ko nga ni baga, ngunyan baga panahon, dapat kita maging influencer. Yes. Kasi uni baga, kadakol baga ngunya sa social media, mga influencer ang apod sa inda. Iyo po. Oh. Na dapat po, kita man, religious influencer. Yun, magayon so tama, magayon so sa imong sinabi. Religious influencer. Yan, gusto ko yan. Yan, siguro hamon din na paano kaya kita gabos maging religious influencer? Sa palagay mo, paano kaya? Sa Kuya Padre, Iyo. siyempre, ang conscience mo manggiraray. Yan talaga. Konsensya mo. Ang conscience mo, bibilang dapat ikaw mismo sa sadiri mo pagkatao, iisipon mo not only for the present, isipon mo po ang future kang mga aki mo, ang future kang sa tuyang nasyon. So, not only sumunyan na igwa kang makua, nakapili ka, pero dapat you should always think of the future. Iyon. Oo, kasi sabi mo, konsyensya talaga. Kasi ang definition ba konsyensya? The inner voice of God. Ayun. Yes. So Yes, duman, yan po. Tama, yes. yun ang So true. duman naglalaog ang boses ng Diyos sa tuya sa konsyensya ta. Nga lang ang Yes. konsyensya ta minsan nagiging, ang sabi nga na ganyan, manhid. Manhid na. Nagiging manhid dahil na nakakadangog. Daina po. Kasi we are so gari po bagang niya na garong. Ang mga kadat lang po, mga tao, you want to be in. Iyon. In ka sa araw kayan. Kaya, minsan, sa konsensya, miski talaga, abo kang konsensya mo, pero just, you want to be in, to be, yaong ka sa grupo, kang ano, yan, ang nawawara. Iyon. Kaya, dakulaon talagang, hamon sa tuya, na lalong-lalo na mag-transform kang, sa tuya mo na, pamilya, sosyedad, lipunan, Yes. mag-transform kang bansa, then the world. Mapun siguro talaga sa sadiri mo, ano? Sa diri mo na po. Maski po ang sa diri mo baga, diit ka mo, small voice. Yan ang small voice po. Madakula kong kirata. Tama, mananggad. Kaya di kita tama din, di kita dapat magpundo sa pag-alok kang mga tao na maging involved sila sa simbahan. Ay, yes po. Kasi ang bagyaon ka po sa simbahan, not only po ma-realize mo na nakapagsimba ka na, pero po, being with the community, the parish community, yan po ang pinakamagayo na pupunan mo na at least ang service mo talaga po tested and Alam mo, sinabi mo itong parokya, magayon ining sinabi mo kasi may naisip ako, totoo baga, kaya gabos kita baga, hali sa parokya, binunyagan kita sa parokya. Sa parish po. That is our family. Ano? Iyo po. Kaya dapat duman magpuon kita magtabang sa satuyang parokya. Oh. Iyo po. Yan, magayon nun. Lalong kunyang bagadi na, bako dito sa Diocese of Legazpi, sa tuyang sineselebrar ang Year of Stewardship. Ay, yes po. Ang Year of Stewardship po, yaon na po, pig-lunch na po yan last September. Iyo. Yung po, so, may apat kita kaiyan. Iyo. So, environmental, tapos medical, apat iyan. Iyo. Maga technical yata yon, basta magayon itong ginibo ni actually sa panginginot ka sa tuyang mahal na obispo, magayon nun ang programang iniho. Sabi niya, may kung kopya pala ni Ginidina, pamamahala sa kapalibutan, pagkatapos pamamahala, pagkataman sa ekonomiya, para kita magpatrios, pagkatapos sabi niya, pag-ataman sa salud, yung sinasabi mong health. Pagkatapos, pamamahala din sa teknolohiya, sa mga satuyang technology. Pagkatapos, pamamahala din sa satuyang kultura. Yan, magayon. Yun. Kaya,
dapat ang mga bunyagan, lalo digdi sa Legazpi, dapat siguro makilahok, sabi nga ni, makidayon. Oo, makipag-join po. Kasi po, munyan baga po maiilig mo ang mga parishes, nag-anak, nabuhay na naman po sa mga river clean-up. Kasi po, dapat buhayon tan sa tuyang mga river. So, aram ko po dyan sa may sa Indo. So, Yawa. Padre Pio, Padre Pio, nag-river clean up man po sinda kayan. So, environmental, ano yan. Iyo. Magayon talaga. Kaya nga, ini mga aktibidades digdi sa parokya. Saro iyan na, ang sabi kasi ang iba, ang simbahan daw, dahil makialam sa politika, magpangadji sa nakamong mga magpangadji. Dahil mo pwede na pabayaan mo kami kung digdi kung gusto mo mangdaya, okay lang sa muya. Dahil mo kami pag sabihan na maraot ang mandaya. Gusto mo eh. Ano ba sasabi mo pala di nakaan? Sasabihin, oy, separation of church and state. Sasabihin mo, ay, dahil ka mo makialam sa muya kami mga politicians, wala ka mong pakialam ka mga taong simbahan, wag ka mong makialam sa kuya. Gusto ko. Ano masasabi mo, Tabi? Difícil man po kayo kasi ang nagbubuto baga po sa inda, mga tao. Ang mga tao po, member po iyang kang parish. Tama. Magayon ang sagot mo. Yun, tama ka din na duman na ano sasabihin mo na de kaming makikialam. Kami ang nakikialam kasi kami ang apektado. Kita baga ang mga apektado mga parishioner. Kasi sila citizen. They are not only parishioners but they are citizens of this country. Oh. Kaya may tungkulin talaga. Magayon ang sagot mo, Dina. Magayon nito. So, magayon. Kami, mga parishioner. Sabi, pagmamakulog baga, ano? Yes. Dapat ang parishioner, butante man po yan. Yan, tama. Kaya dapat ingatan, turuan at tulungan na kita baga lalo ngunyan sa panong inita so mga nakaraan eleksyon baga naman. Malapit na naman kasi isa sa mga gawain kan mga bunyagan ay sabi mo kasubago social transformation. Ano po, baging aware kita po na iyan nga po, so sinabi ko sa bago po na we should not only think sa present. We should always think of the future. Kaya po kita nagpipili maray na leader na dapat para po sa future kan sa tuyang nasyon, kan sa tuyang pamilya, kan mga kaakian. Kasi po kung ipisipon mo sana po sumunyan, nabiyayaan ka ron kan, so what? Ano po ang kaayan? Ang iling mo sa mga maabot na panahon. Kulang, parang kulang sa paghanda. So talagang isipon tas itong bakusan na para sa kuya, kundi para sa tuya. Sa tuya. Bakong, kasi sa kuya sana yan, di na, sa kuya. Sa tuya sana. Yun po. Kundi sa tuya, gabos. Yan. Anyway, di na maapod din ako sa emo iyo. Sa pang last part natin, at doon sa last part, i-challenge mo ang mga nagdadawg sa tuya. Hamunin mo iyo. Mabalik kita. Maapod din ako sa emo tabi iyo. So mga tugang, ang oras sabi ko niyan is 47 minutes after 1 o'clock. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024.
lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon at kaibahan ta pagiraray mga tugang si Dina, ang satuyang tugang na very active sa simbahan, okay? So inaapudan ko giraray si Dina. Sandali ta medyo so okay? Okay, nag-ring na. Okay. Okay. So, yeah, Dina, we are back sa last part ka sa tuyang programa. So, nahiling mo mga challenges kunyan kang mga laiko tulad sa imo? Ano ang mga challenges o ang mga agyat, sabi nga kung sa Bicol baga, inaagyat kitang mga bunyagan sa gawain digdi sa simbahan. Parang mahiling talaga ang gusto ning Kristong maging sa iyang kahadian ni Kingdom of God. Aramong padre ang satuyang diocese, igwak po kita pagang kita po na commission. Iyo. Tiga po na West Supply worship, ang education, ang West temporalities, ang social concern, sa youth, family and life. Iba na po kita ngayon sa social media. Iyo. So, iyan po, kitang mga binunyagan ng mga Katoliko. Iyo. Pwede po kita mag-serve dyan. Maski it's not only to very common na naaaraman nila na nag-serve sa simbahan during the Mass. Iba po kita sa mga social concern. Kung ang ano mo po, ang orientation mo po sa pagtapang sa tao, iba po ang simbahan sa iyan na grupo na social concern. So, kung sa cathedral, ito kami kusina ni Goyo, naghahanap po yan kay mga volunteers, magluto, nagpapakaon po sindakan mga nasa laylayan. Ayun, gayon iyan. Opo. Iyon po ang family, iba po ang family life. Iyon. Family and life. Po sa mga mag-aragong na magtatabangan po, lalo na po bagangon niya na kadakol ang mga pamilyang kakaibang problema kung na mga aki na nagbabawi kan sa diring buhay nila. Iyo. Pamilya. Iyo. Sa simbahan, igo po kita kaya na grupo sa family and life. Iyo. Kung ano ka naman po sa mga ining bago mo niyan sa media, may bago po kitang commission man yan sa media, social media. Yes. Kaya po ang West Supply dalawa na po yan na siya. Tapos po, kung ika ngaya, may teacher, may oras ka, pwede ka pong sa Christian education. Sa uyan pong magikang catechist. Kadakol po, ang simbahan po, ang kadak lang kaya po, naiiling lang nila. So, nagsiserve po during Sunday. So sa altar sana. Altar sana. Sa tuya pong simbahan, igo po kitang commissions na naghahanap na tawan ki oras kan sa mga binunyagan at mga parishioners na pwede sila mag-participate and maugma ang sa indang buhay sa pagtapak yan. And yan po ang participation ng lay participation sa satong simbahan.
So, ibig sabihin, kadakol palang pwedeng laugan ang mga bunyagan sa simbahan. Po, Padre, dakulon po. Dakulon po, dakulon po ito na West Tech Line Field. Iyon. So tama, di na ba sabi ni Jesus noon, pray, the harvest is plentiful, but the laborers are few. The neighbors are few. Okay, pray for the harvest. Pray to the Lord of the harvest na magpadarosan ng mga laborers. Oh. Iyon. Minsan nga po, ang mga tao, ang pag-una kaya sa mga padi, makupo yan sa mga padi. Para po yan sa magabos, po yan na pray for the laborers. Oo. Pigauna kan mga tao, yan na reading as directed sa mga padi sa nangena na Sumalog sa kumbento. Makupo, sa mga tao po na uyan ang pigi-imbitaran lang po kang simbahan na mag-serve sa sadautan niya. Ayun. Dakulaon talaga pala ang papel kang mga bunyagan. Like, Oo, sabi nga ni, makakadayon, makakilahok, makapagpartisipar sa gawain ni Kristo. Hindi lang yung mga padi. Oo. Bako mga padi, kundi kita gabos. But anyway, parting word tabi di na ta. Ngunyan baga, inabot na naman kita ng oras ng pamamaaram. Ano mo ang masasabi mo sa inihong mga tugang ta na medyo baga sinasabi nga ni na para bang nanglalamig sa simbahan na kay Puan siguro kaganing kay Puan ito painiton. Paano ta painiton sa mga parang maging silang maging active girara itong mga nalilipot na. Naglilipot-lipot. Ako, Padre, ang ano ko kaayan po, ang tataramong ko lang po kaayan is, nagkakai po yung prayer. Ay, iyo. Ang tao po, dapat po, ang prayer life, maski ano ka po sa sosyedad, yaong ka man sa laylayan, yaong ka sa middle, o yaong ka sa taas, ang dapat po dito paglingawan ang pagpangadji, ang pag-agad ki guidance sa tatong kaguratan. Kasi iyo po ang kumbaga iyon ang food for our soul. Yan po ang pangadji. So, siguro po sa kabisihan sa sinaban, sa kadakulan na pagtios, sana po dito po malingawan ang pagpangadji. A simple sign of the cross, a simple pagpasalamat, kung ano man ang grasyang na-receive mo sa aldaw na ini and then sa mga maabot. Iyon man lang. Yan. Thank you very much, Dina. Tulong aldaw kita nag-ibahan. De kita pinasiesta. At least natabangan mo ako talaga, no? At dakulaon na tabang ang ginibo mo, iyo. So mga bunyagan baga nakadaw sa tuya at na inspire sinda. Talagang ngunyan siguro medyo mainit-init na ang sa indang pagtabang sa simbahan. Baday na pinilipot. Iyan. Iyan. Saka ipangadji talaga. Tama iyan sinasabi. Ipangadji ta. Okay, thank you very much, Dina. Thank you. God bless. Okay po. Okay. Yeah, thank you. Mga tugangin po ang sa tugang na si Dina Marie France Sibilia, ang mother ni Father Iao, at siya po ay talagang dakulaon na tabang sa satuya ngunyan, lalo na nandalog nindo tulong aldaw kami nag-ibahan, parang ihiras sa indutabi ang manunungod sa pagiging active sa simbahan. Kadakol pala kitang malalaugan. Kadakol baga naghihintay lang ang simbahan sa Indo. Kaya sana maging siguro sa Sabado magdumala ka mo, Father, ano po ang maitutulong namin dito sa simbahan? Kadakol. Alam mo, sabi nga may Westy, worship, o liturgical, educational, o social, yung social services, yung mga, halimbawa, yung temporality, halimbawa, accountant ka,
O, halimbawa, mag-bookkeeper ka, tulungan mo ang simbahan. O, sali ka sa economic council ng simbahan o ng parokya. O, kadakol baga. O, halimbawa, magaling ka mag-upload ka ini. Sa social media. I-promote natin ang ating simbahan. Okay, anyway, na-upload pagkirari si Manoy Roy. Igwa pang oras, Manoy Roy. Good afternoon, Manoy Roy. Talaga, tayo active ka sa simbahan. Tayo mga diyang sa makasahan yan, danugin mga maray na sa halit sa pati. Iyo, tama iyan. Mapipil mo ang presence ng Jesus Christ. Saan mo ma-feel ang presence ng Kwan ni Jesus Christ? O, di ako dyan sa Kwan sa congregation. Yeah, tama. O, liturgy of the word. Aha. Yan, sa Eucharist. Aha. Padang komunyon. Aha. Yan, brad. Yan ang presence ng Lord. Tama. Magayon maniro yung sinabi mo. Kaya magdayon kita, yaw ng presence. So, presensya mo, presensya ni Lord, presensya kan sa imo mga tugang Kristiyano, mga bunyagan, presensya ang importante presence. Bakong absent. Kuan, dako mga tao ngayon, mapabunyag ako sa kuan, tabi pa nga kami preparasyon. So, dahil kuan, maging Kristiyano ang aki, bakuan maghahanda ka. Kasi pamilya. ang gusto nila selebrasyon, wala silang relasyon. Ano ba ko yan? Ang pinagkukuha na mas marayata na nakukuha na nakakatabang ka man sa mga tao na gayon. Pero nagalang-alang kung pobre, nagalang-alang magdyan sa mo. Kung mga bisita mo, mga mayayaman. Kaya nagalang-alang sila. Iya. Anyway, Maray, thank you very much sa inabot namin ng oras. So, next time, Giraray. Thank you, Manay Roy. Okay, thank you. God bless. Yan po mga tugang sa tugang si Roy Kadag na yaon dyan sa Donsol, Sorsogon. Anyway, Giraray si Father Butch. Nagpapasalamat po ako sa tuyeng technical. Kasubago, si Jun Napoles yaon yata ngunyan. Hanggang ngunyan siguro si Jun Napoles. At the same time, si Jerome Martinez sa ating production. Sa Giraray, ini si Father Butch Bombase, OP ng USC Legazpi nagsabing, we are all a blessing to one another. Bye-bye. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan.